guys! Welcome back to my channel. This is CA again. Sorry. Hello guys! Welcome back to my channel. This is CA. So, sana nag-enjoy kayo dun sa last video ko about mga jowa-jowa. Mga dapat iwasan ng yun. Basta yun na yun. For this video, actually, I got the idea dun sa isang member ko sa group. So, hello sa'yo. Ito na yun. I will be discussing yung effects ng retrogrades. Lahat ng retrogrades sa planets. I mean, lahat. I will be discussing lahat ng retrogrades, effects ng retrogrades sa atin. Simula basta yung effects ng retrograde. So, ni-request to sa akin ng isang member ko sa group. So, hello sa'yo. Actually, marami tayong retrogrades this 2020. Kung gusto niyo ng overview na yun, lahat ng forecasts na ng mga retrogrades, ng eclipses, ng full moons natin, yan nasa blog natin. So, ito yung blog natin. Yan. Yan. So, follow nyo lang yun. Ba't hindi nagaan? Basta yan siya. Awit. Yan. So, if ever gusto nyong magkaroon ng insights or ideas na specifically for that retrograde season or forecasts, punta lang kayo sa vlog natin, astronorthstar.com. Ayan yung link. So, itong video na to, actually, more on effects lang siya ng retrograde sa atin, ng iba't ibang planets. Pag sinabi natin kasing retrogrades, isipin mo yung planet. For example, yung Venus. Lahat ng nire-represent ni Venus is maaapektuhan pag nagkaroon ng retrograde. So, for example, may Venus retrograde tayo na nag-start last April 3 hanggang August 7. Kasama na dito yung pre-shadow tsaka post-shadow. So, yung yung nire-represent ng Venus is maaapektuhan. Yung planet Venus, ang nire-represent niya is beauty, love, money, yung finances, etc. So, yun. Kaya siya hindi advisable na mag-start ng love life or ng relationship or magbalak magpakasal or bumili ng malalaking purchases kasi, ayun nga, Venus represents money, love, beauty, leisure, among all things na ganun. Mga sa aesthetic, ganyan. So, once na naka-retrograde siya, so imaginein mo, ganito yung ideology niya or yung idea niya. So, isipin mo, for example, ang Venus, umiikot siya ng clockwise. So, kapag nag-retrograde siya, umiikot siya ng counterclockwise. Yun. So, pero hindi siya literal na gano'n nangyayari sa sky. Hindi siya literal na nangyayari na counterclockwise talaga siya umiikot. Although, ganun yung niya eh. Ganun yung parang sort of idea niya kung anong nangyayari sa kanya sa sky. Yun. Lahat ng nire-represent niya is maaapektuhan. So, hindi talaga advisable na gumawa or mag-start ng anything na related doon. Kasi most likely it will fail or it will be disrupted kasi nagsuslow down nga yung planet. So, ngayong 2020, marami tayong retrograde planets na kailangan nating i-watch out. Karamihan nun or yung iba doon is pinost ko sa blog. Actually, nag-start lang ako netong vlogging ng forecasts nitong April. So, yung mga naunang events, simula January hanggang March, hindi ko pa nako-cover. Pero wag kayong mag-alala kasi i-mention ko na lang siya dito. So, mag-start tayo sa pinakaunang retrograde na nag-start itong taon. Uranus retrograde. So, actually, itong Uranus retrograde na to is nag-start pa siya siguro last year. I think nasa sign siya ng Taurus. So,
Since, imaginein mo, Taurus is the sign that represents stability, security amongst all things, ganun. Tapos si Uranus naman is about dilubyo. Hindi naman dilubyo, pero parang parang siya yung planet na about humanitarian, about rebellion, tapos yung may shaky, tapos may most likely parang it causes upheaval, ganun. Kasi yun na nire-represent ng Uranus retrograde. So, yun. So, imaginein mo, parang nagka-opposite sila something. Uranus being the planet, the shaky planet, tapos si Taurus naman is the sign na stable. So, every time na may Uranus retrograde, asahan nyo na kapag close to sa degrees, medyo iba pang topic yun, pero ganun yung idea niya. Kapag may Uranus retrograde, asahan nyo na maraming aksidente na mangyayari. So, better watch out. Kasi andyan na yung mga tipong mga nagka-crash na airlines, andyan yung mga kaliwat ka ng aksidente. Kasi yung shaky planet, yun nga, si Uranus, tapos si Taurus, parang hindi sila nagtutugma, hindi sila nagsasang-ayon sa isa't isa. So, ang tendency nun, ayun nga, magkakaroon ng maraming parang chaotic events during this time. Ang effects ni Saturn ang effects ni Saturn bilang tao. Yun kasi societal effects yun. Kasi si Uranus din naman kasi as a planet, is a societal planet. So, hindi siya personal. Pero sa personal na na experiences natin, pwede nating asahan na maraming unexpected events na mangyayari sa buhay natin. Slow planet kasi to si Uranus. So, medyo asahan natin na mabagal talaga siyang matapos. Ayun. Tapos, nag-shift siya sa sign every 7 years. So, imagine mo yun. Ganun siya katagal. Next is Venus retrograde. So, Venus retrograde, actually, yun nga, tulad ng previous example ko kanina, si Venus retrograde, siya yung planet that represents beauty, love, money, finances, etc. So, more on personal planet to. Ang effects niya talaga ay sa atin. So, hindi advisable na during Venus retrograde is mag-start ng relationship, bumili ng mga malalaking purchases. Hindi na advisable na magpakasal, tapos bumalik sa ex. Yan. Kasi, kapag ginawa mo yan, masasaktan ka. Asaan mo na yan? Masasaktan ka. Pwera na lang kung okay ang synastry at composite chart nyo. Otherwise, kung hindi, in general to sa mga tao, kapag Venus retrograde, sobrang maapektuhan ang vulnerabilities natin bilang tao. Tapos, ma-experience natin yung sakit sa love life. So, yun. Hindi talaga advisable na mag-start ng jowa. Asahan nyo, itong mga celebrities na nag-start ng relasyon during Venus retrograde, hindi yan tatagal. Hindi yan tatagal. Pero kung tumagal, good, diba? Pero yung most likely, hindi yan tatagal. So, lahat ng relasyon na isa-start nyo ngayon, simula April 3, hanggang sa August 7, kasi August 7 yung tapos ng post-shadow niya. So, lahat ng relasyon na isa-start nyo doon, hindi siya tatagal. Tapos, lahat ng mga bagay na bibilhin nyo, ng mga malalaking purchases, either magkakaroon yan ng aberya, or magkakaroon lang yan ng defects. Parang something like that. Parang, nagets nyo, parang magkakaroon ng something wrong dyan. Or, magkakaroon ng wrong din sa kontrata, mga ganun. So, possible din yung mga pangyayari na kunwari bumili ka ng malaking purchase. Sabihin natin worth 30,000 na damit sa Zara. Sasarado na daw yung Zara. Yun. Kunwari worth 30,000 na Zara na damit. Yun. So, parang magkakaroon ng something wrong dyan. Either ang dadating sa yung products, mga sira-sira, or siguro kulang, mga ganon. Ganon ng asahan nyo. So, hindi siya talagang super advisable. Yun.
Next is si Pluto Retrograde. Ayan. Alam nyo ba, ako may natal Pluto Retrograde ako. Tapos, every time na nagkaka-Pluto Retrograde, napansin ko to sa buong buhay ko kasi chinek ko din yung transits ng buong buhay ko every time na magkaka-retrograde. Every time talaga na magkaka-retrograde, pumapayat ako. Ang galing. Ano yung coincidence? Kasi ang retrograde ko is, ang retrograde Pluto ko is nasa Gemini, sign ng Gemini, tapos nasa 3rd house pa siya. So, hindi ko din magets kung ano yun. Siguro something sa aspects niya sa 1st house ko. Yun. Pero nakakatuwa kasi every time talaga na may Pluto retrograde, pumapayat ako. Like last year, nag-start yung retrograde ng 24, ngayon nag-start siya ng 25. Nakakatuwa kasi last year, sobra akong pumayat. Like, oh my God, from 68 kilograms to 68 to nag-50 ako noon. Yun. So, ito kasi ang maganda sa Pluto retrograde. Nakakatakot siya kasi very transformational planet siya. Transformational in a way na sasaktan ka, ang dami mong pagdadaanan na sobrang hirap. Depende sa kung nasaan ang Pluto retrograde sa chart mo, kung saan siyang house. Doon yun kasi yung pinaka-maapektuhan. Pero, ayun nga. Yung time kasi na nagkaroon ng Pluto retrograde, parang last year. Kaya gustong-gusto ko talagang mga Pluto retrogrades kasi kahit nakakatakot siya, parang bibigyan ka talaga niya ng magagandang transformations. So, yun nga, di ba, na-mention ko kanina na natal Pluto retrograde ako, pinanganak. So, nung last year, tulad ng last year, nasa 5th house ko siya, sa Capricorn. So, sobrang nagbago talaga yung buhay ko. Like, bukod sa pumayat ako, ang daming magagandang significant effects na nangyari sa buhay ko. Alam mo yun, nagkaroon ng magandang balik yung music ko. Like, nag-top ako sa charts ng Spotify. Like, amazing yun. Tapos, na-hire ako sa job ko ngayon na karamihan is dream job ng iba. So, salamat sa tumulong sa akin. So, yun. Na-hire ako doon. Tapos, ang dami talaga. Tapos, na-meet ko yung twin flame ko last year. Capricorn siya. So, sobrang ang galing ng transition, diba? Ang maganda sa Pluto retrograde is, bibigyan ka niya ng mga transformational events na ikakagrow mo. Hindi siya dapat kinakatakot kasi, bibigyan ka niya ng mga, alam mo yun, yung talagang iiyak ka. Depende sa house mo. Ha. Yung bibigyan ka niya ng something na ikaiiyak mo. Tapos once na nalagpasan mo yon, ang galing, ang ganda ng effects niya. Like, marirealize mo yung nagbago yung buhay ko dahil dito. Dito din papasok yung maturity natin, yung mga significant effects sa buhay natin. Ang Pluto kasi is, another societal planet siya. So, ang mga societal planets kasi is Jupiter, Neptune, Uranus, and Pluto. So, ang personal, sila yung mostly na nakaka-apekto sa atin. Sila yung Mars, Venus, Mercury, tsaka Sun and Moon. Yun yung mga personal planets. More on tayo yun. So, going back. Yun. Ang ganda ng Pluto retrograde kasi dito mo marirealize yung mga bagay-bagay na dapat mong i-stop. Like, grabe, nung time na last year, nung nag-Pluto retrograde last year, sobrang hilig ko kumain kasi sa junk food noon. Tapos, nung nagkaroon noon, like, grabe, natutuwa ako sa transition ko kasi kumakain ako ng gulay. Naging favorite ko yung lettuce. Tapos, piniprepare ko yung own meal ko. Tapos, grabe talaga yung pinayat ko nun. So, ang amazing niya. Promise. Hindi siya dapat katakutan kasi ang maganda sa kanya is, ayun nga, babaguhin niya yung buhay mo. Papaisipin ka lang niya, tatakutin ka lang niya na parang sasaktan ka niya. Alam mo yun? Bibigyan ka lang niya ng maraming transformation sa buhay. Pero ang ganda ng balik. So, yun. Yun ang maganda sa Pluto retrograde. So, Saturn Retrograde. Actually, nag-start yung Saturn Retrograde noong May 11. Doon siya nag-station na retrograde. Si Saturn naman,
Saturn is a societal planet tulad ng na-mention ko kanina. And he rules limitations, restrictions, tapos, ayun, discipline. During Saturn retrograde, medyo mabigat siya kasi andito papasok yung mga sorrow, disappointment, possibly din sa mga hospitalization, mga ganon. Tapos, siguro depression din, yan. Mafe-feel natin yan. Pero kasi, pag every time kasi na nagkakaroon ng Saturn retrograde, dito natin marirealize kung ano yung mga bagay na sana ginawa natin. Sana naging tayo, mas naging mindful. Depende sa house mo din, of course. Pero dito mo marirealize kung ano yung mga dapat na, ay sana hindi ko na lang ginawa to, sana ganito, ganyan. So, yun. Si Saturn ang magpaparealize sa'yo in a hard way na, ganito, example. Kunwari ako, may coronavirus, diba? Tapos, sabihin natin si Saturn retrograde nasa 6th house ko. 6th house rules health and job service yon. So ako, alam ko nang may coronavirus. Lumabas pa ako, hindi pa ako nagmask. Kumbaga pasaway ako, ganun. During Saturn retrograde, ipaparealize sa akin ni Saturn na dapat hindi ka lumabas. Dapat alam mo nang may coronavirus, dapat sumunod ka na. Kasi, ito na nga nilalatag na nga sa'yo kung anong mangyayari. Isipin nyo si Saturn as parang strict na tatay. Strict daddy. Strict na tatay siya na parang kung hindi ka susunod, tuturuan kita ng leksyon. So, yun. Ang effects ni Saturn is parang, kunwari yun nga, hindi ka naging mindful. So, bibigyan ka niya ng pangyayari na parang ikaka-hurt mo, ikaka-depress mo, parang ikaka-disappoint mo sa sarili mo na sana hindi ganito yung ginawa ko. Pero ang magandang effect nun kasi eventually, marirealize mo na hindi mo na yun uulitin ulit. So, yun yung magandang effect ni Saturn. Siguro, palagi lang siya nagkakaroon ng misconceptions kasi, malefic planet kasi siya. Malefic bilang harsh planet. Yun. Harsh planet. So, kung susunod tayo, kung magiging disiplinado tayo ng mas maayos, i-reap natin yung benefits nun. So, kapag every time na may Saturn retrograde, mag-reflect ka na, ano ba yung mga nagawa mo noon, base sa house mo, base sa house na tatapatan ng Saturn retrograde. Isipin mo na, ano ba yung mga nagawa ko noon na pwedeng magkaroon ng effect sa akin ngayon. So, kunwari, wag na coronavirus yung example natin. Sabihin natin na, kunwari sa love life, nag-cheat ako kunwari. Yun, nag-cheat ako. Tapos, nagkaroon ng Saturn retrograde sa 7th house ko. Tapos, nakita ko na yung person na chinit ko, na-realize ko na mahal ko pa pala. Tapos, may iba na siyang mahal. Yun. So, ako, syempre magre-reflect ako na, ipapa-reflect sa'yo ni Saturn retrograde na, bakit ka kasi nag-cheat? Tingnan mo tuloy na wala yung best thing sa'yo. Ganun siya. So, it's another blessing in disguise na, itong cruel planet na to. Kasi, dito natin marirealize yung mga dapat na hindi natin gagawin para rin naman sa maturity natin. So, yun. Next is Jupiter retrograde. Yun. Ang Jupiter is a planet of abundance siya. Abundance. Like, luck. Kung nasan ang Jupiter mo sa natal chart mo, doon ka most likely sa swertehin. Kaya siya very benefic. Kaya ako palagi sinasabi sa group na kapag, kunwari, may Jupiter ka sa may midheaven mo or sa 10th house mo, magiging successful ka sa career mo. Kasi ang Jupiter, it represents luck. Yun, luck natin sa buhay. So, yun. Every time na may Jupiter retrograde, parang asahan natin na yung swerte natin medyo maapektuhan. Pero not necessarily yung swerte natin. Parang magkakaroon lang tayo ng feelings na, alam mo yun, na parang feeling natin hindi sumasang-ayon ng mga bagay-bagay sa plano natin, ganun. Ito kasing planet na to, ito yung magpaparealize sa atin na dapat
either hindi mo dapat abusuhin yung gifts ng Jupiter sa'yo, or dapat mas na-utilize mo. Actually, may Jupiter retrograde talaga ngayon. Ngayong 2020, mag-station direct siya sa September 24. I think September 24. September 12. September 12. Yeah, mag-station direct siya ng September 12. So, during Jupiter retrograde, ito yung time na marirealize natin kung nagawa ba natin ng maayos yung mga bagay-bagay na tingin natin, parang swerte tayo, parang gano'n. Example, ganito. Sa career. Sabihin natin sa career. Sa natal chart mo, kunwari, meron kang Jupiter and Mercury sa 10th house. So, given that, sabihin natin na sa career, magaling ka magsalita, magaling ka makitao, magaling kang makipag-socialize. Kumbaga marunong kang nagagamit mo yung ability, yung gift of gab mo, yung ability mo to communicate or socialize with people. During Jupiter retrograde, ipaparealize na sa'yo kung nagamit mo ba talaga siya ng maayos or nagamit mo ba siya sa tama. Ipaparealize niya din sa'yo na nasobrahan ka ba. Baka naman dahil super magaling ka mag-socialize or makitao, may siniraan ka na pala na ibang tao para lang makifit in ka. Parang ganon, gets nyo ba? Ganon siya. So, ipaparealize sa'yo ng Jupiter retrograde na kung na-utilize mo ba ng maayos yung yung gifts mo or kung saan ka lucky, or kung nagagawa mo na ba siya ng mali. So, parang ganon siya. Next is Mercury retrograde. So, alam naman natin to. Parang I think taon-taon na lang merong Mercury retrograde. It's because 3 times a year talaga siya nag-occur. 3 times a year talaga siyang nag-occur. 3 times a year siyang nangyayari. So, ngayong taon, nasa water signs siya. Like, nung last March, nasa Pisces siya. Ngayon, nasa Cancer siya. Ngayong June 18. Ngayon, darating na June 18. Tapos, next, sa October, I think, nasa Scorpio siya. So, yun. Mercury rules all things communication. So, expect mo na personal planets to. So, ang effects niya is more on sa atin. During Mercury retrograde, all things communication is magkakaroon ng aberya. For example, expect mo na may mga technology na nag-go down. Kunwari, si Facebook may bug, biglang nasira yung messenger, o kaya biglang nasira yung laptop mo, kailangan mo nang gamitin. O kaya nag-withdraw ka, tapos biglang sira na naman. Sira yung ATM machine, hindi mo nakuha yung pera mo. So, ganun yung effects niya. Ang mga hindi dapat gawin sa Mercury retrograde is, ayun nga, wag kang magpa-purchase ng malaki, lalo na online, kasi either hindi magpo-push through ang PayPal mo or ang GCash mo or kung ano man yan. Tapos, yun, pwede ka ding maka-experience na may defects yung mga products na darating sa'yo. Yun yung example ha. Example lang to na pwede mangyari. So, yun. Huwag kang magpa-purchase ng kahit ano sa online. Yun. Huwag ka din pabalik sa ex. Kasi, ang ex natin, since yun nga, Mercury rules all things communication, so most likely, pwede siyang bumalik. Nakikipag-communicate siya sa'yo ulit. Hindi siya advisable, lalo na may Venus retrograde din tayo ngayon. Kasi, most likely, iiyak tayo niyan. Yan. Pwedeng, andyan na yung i-ghost ka na naman, papa-assign ka na naman, siguro binalikan ka lang kasi bored siya, mga ganon. Mga ganong stuff. So, hindi talaga siya advisable. Huwag kayong pabalik sa ex pag may Mercury retrograde. Next is huwag magsasayang ng contracts. Actually, hindi naman siya super pero yung mga big contracts lang like sa mortgage or may loan, mga SSS loan, mga ganyan, hindi siya advisable kasi most likely magkakaroon siya ng aberya doon sa mga contracts na pipirmahan mo. Kaya hindi rin siya advisable na magpakasal during Mercury retrograde kasi kontrata din yun eh. So, magkakaroon din ng something sa marriage nyo. Siguro, andyan na yung kabitan,
andyan na yung mga sorts of infidelities na nangyayari through communication. So, expect nyo yun every time na may Mercury retrograde. Hindi siya advisable. Though, on a positive note naman, ako kasi, nagkaroon ako ng, nag-sign ako ng job order ko nun, Mercury retrograde, and sa work ko ngayon. Ang nangyayari nun, yung effects niya sa akin until today, lalo na Virgo rising ako, na-delay siya ng isang buwan yung onboarding ko. So, parang na-hire ako ng March, nag-onboard ako ng April. Tapos, ever since nagkaroon siya ng impact sa akin kasi palipat-lipat ako ng team. Alam mo yun, parang hindi siya sadya. Talagang nalilipat ako ng team. So, yun. So, yun yung mga effects nun. Though, hindi naman talaga super bad na mag-sign ng contract. Pero alam nyo yun, iwasan nyo lang kung ayaw nyo na, kung gusto nyo ng smooth flowing na transaction. Ayun. So, ayun. Yun ang example lang nun. Yun, hindi rin advisable during Mercury retrograde na mag-travel. Like, either hindi yan matutuloy, o makakancel yan, or magkakaroon ng aksidente. Expect nyo na yan. Kasi nga, yun nga, all things communication. Isipin nyo si Mercury, yung sa Greek mythology, di ba may parang pakpak yung, yung paa nun. So, parang ganon. Siyempre, travel din siya. So, yun. Isipin nyo yun. So, lahat ng nirurule ni Mercury is maaapektuhan kapag may Mercury retrograde. And it happens 3 times a year. So, every time na may Mercury retrograde, lalo na kapag pre-shadow, kasi mafe-feel mo na yung effects nun eh. Lalala lang yung effects niya if it stations retrograde na. So, yun. So, pre-shadow pa lang. Mga 2 weeks siguro yun. Every time. Lahat naman ng pre-shadow actually is every 2 weeks nangyayari. So, yun. Mafe-feel mo na yung effects niya. So, better na iwas-iwasan mo na yung mga dapat gawin. Pero ikaw, din na sa'yo naman yan. Pero, mas advisable talaga na iwasan. So, yun. Mars retrograde. Ang Mars retrograde is mag-station siya ngayon 2020 sa mga around September. Mars sa sign ng Aries. Ngayong September 2022 ha. So, expect mo na makaka-feel ka ng parang frustrated ka palagi. Tapos, lagi kang agagalit. Yun, lagi kang parang feeling mo galit ka. Tapos parang nakakawalang gana. Kasi, Mars rules, passion eh. Mars rules passion, action, sexual desire, sexual aggression, mga ganun. So, when it goes retrograde, parang makaka-feel ka na, parang nagsuslow down yung energy mo. Tapos, palagi kang irritable, galit, ganyan. Asahan mo yan na mangyayari sa'yo. Tapos, siguro, ang pinaka-effects niyan is depende din syempre sa house. So, i-check mo kung nasa ng Aries mo sa Placidus natal chart mo. Yun, i-check mo siya doon. Kasi most likely kung nasan siyang house, yun yung maaapektuhan sa'yo. Yun. May naalala pa pala ako. Neptune retrograde. Bakit inuna ko yung Mars? So, Neptune retrograde. Yan. Itong Neptune retrograde na to is darating siya most likely June 21. Magkakasabayan sila nung solar eclipse. So, asahan natin na medyo grabe ang upheaval nito sa emotions natin. Like, ang maganda naman kasi sa solar eclipse, para siyang North Node eclipse. Para siyang yung mga susunod na events, parang feeling natin, ay, fated to. Parang meant to be to sa atin. Parang ganun, something like that. During Neptune retrograde, asahan natin na parang makaka-feel tayo ng parang, ang Neptune kasi it rules our subconscious, our feelings, our dreams, ganun. So, pag nasa retrograde, station siya, asahan mo ng parang feeling natin, parang niloloko tayo. Especially ngayon sa gobyerno, I think Mars is squaring Neptune. And since magre-retrograde siya ngayon, parang ang mga nangyayari is parang feeling natin, parang, alam mo yun, parang nauuto tayo. Parang asahan natin na inuuto tayo ng mga tao. Parang, alam mo yun, makaka-feel tayo ng deceptions, ng mga kung ano-ano na mga pangyayari, especially sa society natin. Parang mafe-feel natin na
parang loloko tayo. Feel din tayo nung parang, alam mo yun, may parang victim blaming something. Parang may lack of accountability. Ganon. Na deception, yun. Makaka-feel tayo nun. Which is kailangan nating iwasan kasi prone tayo sa scam yan. Lalo na, ayoko maging political. Hindi kasi ako political na tao kasi as much as possible, iniiwasan ko yung topic na yan. Although, andun yung outrage ko. Pero, andito na yung tipong parang makifeel natin niloloko tayo ng gobyerno natin. Nakakainis. I mean, oo, may own outrage din ako for that. Pero, hindi ko na, I'd rather not discuss it. Pero, ayun nga, parang makifeel natin na itong gobyerno, parang lalakas yung feelings natin na itong gobyerno na to, parang niloloko tayo, parang tinitake advantage yung ano natin, yung itong ano natin, vulnerability natin, na parang hindi tayo pinaprioritize yan, mas maha-heighten yung ano natin yan, yung feelings natin yan, na yan during Neptune Retrograde. Siguro personally, I think umiwas ka sa mga networking kasi I don't mean to bash any networking companies ha, pero yung karamihan kasi dyan scam. So siguro iwasan mo yung mga ganon na mga magpa-scam, or alam mo yun, iwasan mo din yung mga money laundering kasi syempre nasa Mercury retrograde nga tayo, tas magsasabay sila ni Neptune, so most likely pwede kang makareceive yan sa BPI or sa BDO na parang phishing email. Wag na wag kang magkiklik nun. I mean, natural yun, pero madalas yun, magiging madalas siya this season or this retrograde or this phase, this transit, whatever. So, mas magiging madalas siya. So, iwasan nyo yung mga ganon. Tulad ng sabi ko, wag magsasign ng contract gawa ng Mercury retrograde. So, ayun. Ayun lang. Hope you guys enjoyed this video. Sorry kung parang medyo minadali ko. Hindi ko siya minamadali kasi, ayun lang, baka kasi umuwi na agad yung roommate ko. Yun. Ayun nga, sana nagustuhan nyo to. Kung may suggested content kayo na gusto nyong i-discuss ko, comment lang kayo. Or mag-join kayo sa group ko. Ito yung group ko. Yan. Mag-join kayo sa group, tapos post lang kayo doon na gusto ninyo. Or siguro gagawa ako ng poll or ng parang Q&A thread para dun nyo itanong kung ano yung mga gusto nyong itanong. Sige, gawa tayo ng Q&A sometime. So yun guys, hope you like this video. Kung nagustuhan nyo talaga ng legit, give it a thumbs up. Tapos, subscribe din kayo. May bell notification dyan. So, para maabangan nyo yung mga next vlogs ko. Sana nagustuhan nyo tong video na to. So, kung may suggested kayong content, i-comment nyo lang. Ulit-ulit na ako. Basta yun. Bye!